Pasiyos. Kumusta mga kapatid? Yahoo, tusok. Maraming salamat sa patusok, Ma'am Christine. Maraming salamat, Ma'am Wing, sa pagpasok. Maraming salamat mga kapatid. Host, where are you? Andito ko. Maraming salamat sa paghantay ng Ma'am Wing at saka ni Ma'am Christine Macarayo. Maraming salamat. Wow, ayan na naman si Ma'am Wing. Nagpalipad na naman. Maraming salamat, Ma'am Wing, ha. Believe talaga ako kay Ma'am Wing. Maraming salamat, Ma'am Wing, sa palipad. Baby Visto Trias, maraming salamat sa pagpasok. Saka kay Ma'am Lorena, maraming salamat sa pagpasok, Mama. Maraming salamat mga kapatid, mga kaibigan, sa pagpasok sa aking live na walang kwenta. MMLOs, MLOs sa lahat, sabi ni Ma'am Lorena. Maraming salamat, Ma'am Lorena, sa pagpasok. Maraming salamat kay Ma'am Wing sa Ma'am Wing, maraming salamat ha sa palipad-lipad mo dyan. Malaking bagay ito sa akin. Sana makasahod na. Ay nako. Maraming salamat mga kaibigan. Parang pa ako si Swing. Saka lang, si Ma'am Wing malakas. Panero lang ni Lorena, mega love shout out sabi ni Ma'am Wing. Miss Wing channel, mega love shout out sabi ni Ma'am Tris channel. Ano ba kailangan mo, Ma'am Tris channel? WH? Ika lang, kuha ko listahan para lista ko yung papasok dito. May tig 2 oras. Lahat na pumasok dito sa bahay ko may tig 2 hours. 2 hours lang muna. Sino ba 'yon? Si Putik Channel, maraming salamat sa pagpasok Putik Channel ha. Tusok na host, maraming salamat. Putik Channel. Wala akong mabibigay na saging kundi WH lang mabibigay ko. Harang, maraming salamat sa parang harang ha. Putik Channel. Maraming salamat sa mga paharang-harang nyo dyan mga kaibigan, mga kapatid. Sa mga pumasok sa live ko, maraming salamat. Harang, maraming salamat Ma'am Wing ha. Yael Mokrayo, harang, maraming salamat sa mga parang harang nyo dyan mga kaibigan. Putik to si Ma'am Lorena. JBS o Trace. DP BSO Trace channel.
Maraming salamat mga kapatid sa mga ano nyo, sa support nyo sa akin. Maraming salamat sa 9 na tamsak. Maraming salamat. Sa mga parang harang dyan, maraming salamat. Sabi ni Podtik Channel lang ni Lonera sa shout out. Harang, sabi ni Ma'am Miss Wing. Men ko ito host. Pagkatapos ng harang, lipat ako alagad ko. Maraming salamat Ma'am Lorena. Bibigyan kita mamaya ng WH. Lahat na pumasok dito sa ano ko sa live ko, merong magkakaroon ng WH. Alagad to ni Diviso 3. Maraming salamat Podtik Channel, alagad ka pala. Sige, mamaya ma'am. Ano ba kailangan mo ma'am? WH pa? O hindi na? Naharang with this. Grabe man, naharang mo ma'am Wing pa. Ano mo na yan Burahit, ano mo yan? Skip mo na yan, matagal naman yan. Lorena Hagutin, Yael Macarayo, sabi ni Lorena Hagutin. Maraming salamat sa pagpasok niyo mga kaibigan. Dami yung kailangan nos. Ito si Ma'am alam ko kailangan nito ni Ma'am Ma'am Yael Macarayo. So hayaan ko lang bas. Buray. Ano mo lang yan Ma'am Wing? Ano mo na maka 3 minutes ayos na yan. Dan sa harang lipat ako alagad para maharang ulit. Maraming salamat sa mga paharang-harang yung mga kapatid Believe mo talaga ako sa inyo, very supportive kayo. Dan sa harang lipat ako alagad. Maraming salamat. Ako kailangan ko host. Alagad ni Diviso 3 host. Yan, Clyde está sa harang og tusok sagad. Maraming salamat sa paharang tusok sagad mo diyan, Mama Christine Macarayo. PG haba ng harang. Maraming salamat, Ma'am Wing sa pagpasok nyo dito, mga kaibigan, sa suporta nyo sa akin. Maraming salamat. Emily the Virgin Harang. Maraming salamat sa paharang-harang mo Ma'am Emily the Virgin Ano nangyari sa mo Ma'am sa channel mo? Kwentuhan mo naman kayo baka may maitulong kami. Lang nila yun harang ulit. Maraming salamat sa parang-harang Ma'am Lorena. Si Ma'am Wing channel ay may pa-heart. Maraming salamat. Maraming salamat Ma'am Wing sa mo palipad. Si Silab lang ni Lorena salitan ta sa harang nakalusotan ako. Maraming salamat talaga guys sa nyo, sa mga parang-harang nyo. Lahat na papasok magkakaroon ng WH. Pang pintusok host. Ano kailangan mo Podtik Channel, WH din? Grabe, pang tinatusok. Ayos. Maraming salamat sa mga patusok-tusok nyo dyan. Emily the Virgin ay nandito pa rin. Maraming salamat Mama sa Ma'am? Sa anong tawag yun? Sa pagpasok mo Ma'am Emily the Virgin Vlog. Maraming salamat. Harang, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Podtik Channel, Mika love, shout out Ma'am Yael Macarayo, sabi ni Podtik Channel. Sis Emily, sabi ni G Macarayo. Sabihin kaya Ma'am G Macarayo kay Sis Emily. Maraming salamat kay Ma'am lang ni Lorena. Maraming salamat Ma'am Lorena. Ibigyan ko po kayo mamaya ng WH. Huwag po kayong mag-alala sa lahat po na pumasok dito sa aking channel. Ibigyan ko po ng WH.
Kahit 3 oras pa pwede. Bigyan ko kayo. Makabawi man lang. Misyo, laro din ako harang last na ang main tapusin ko lang para sugod na daraw. Sige ma'am, maraming salamat. Sige ma'am, maraming salamat ma'am sa ano, sa pag ano mo ng harang ko. Maraming salamat. Skip mo na. Mukhang doon ako titira. Mga 3 minutes lang okay na 'yon. Pasok ulit. Maraming salamat ma'am ha. Wag na sis, mga yaw yan ha. Okay lang 'yun, mga 3 minutes pasok na 'yon. Harang. Maraming salamat sa pagparang-harang nyo. Di pa ako tapos. Ang haba eh. Di pa ako tapos sa harang. Diyos mio, Marimar. Pag masyadong mahaba mga kaibigan, mga 3 minutes lang, okay na yan. Nasa 45 minutes pa ako kanina. At least na bago uli. Maraming salamat mga kapatid, mga kaibigan. Isang oras lang talaga ako. At ako ay hindi ako nagtatagal sa live. Basta nakalista na kayo dito sa akin, okay na yan. Nabigyan ko kayo mamaya ng WH. Yaw, salamat sis ako. Natapos din. Maraming salamat ma'am Lorena. Sige ma'am, play kita mamaya ma'am. Lahat na mamasok dito sa ilis ko ay hindi po mawawalan. Magkakaroon kayo. WH nga lang. Sa mahina ko sa saging kasi mga alagad ko mga hindi legit eh. Yehey, salamat. Ipasa ko na lang kay kaibigan mong Junlit pag natapos na. Play. Balik si Labs kay wapa ko human. Maraming salamat ma'am DBBSO. Maraming salamat. Sige po. Sige ma'am. Hanggang na ako, 1 oras lang ako eh. Kita mo, 1 oras lang. Balik. Tig 5 oras. Welcome sir. Maraming salamat kay Ma'am DBBSO. Kailangan mo ba Ma'am WH din? Food Tech Channel. Saging sir. Ako mga kasi saging ko hindi ganong legit eh. Masasayang lang din eh. Walang mga video. Sayang lang din. WH lang para sigurado. Hoy, si Ma'am Roberos Cañete. Maraming salamat sa kaibigan kong matagal na. Baba ko tong bahay ni Ma'am Roberos Cañete kaibigan ko te. Saan ba to? Maraming salamat sa pagpasok Ma'am Roberos Cañete Harang pa, maraming salamat. Bisan nun sa ako dawaton, why pili. Sige ma'am, na lang, WS na lang ibigay ko sa iyo kasi may hina ako sana eh. Sa tagyan? Sa saging. Ayun Ate Roby. Teka lang Yung kaibigan ko na si Ma'am Roby, mga kaibigan, sigurado ako hindi niya pa ito kalabi. Lablabin niyo na ito Lablabin niyo na ito Miss na miss ko na nga ito ngayon lang napakita eh. Sabi yun? Roberos Cañete.
Yes naman. Yan po mga kaibigan, yung bahay ni Ma'am Ruby. Paki-love-love nyo na lang mga kaibigan. Kaibigan ko pa yan. Yung binaba po ni Boss Ricky, kay ano po yan, kay Ma'am Ruby Rose Cañete. Paki-love-love nyo naman mga kaibigan, ang kaibigan kong matagal na. Ngayon lang nagpakita. Maraming salamat sa pagpasok Ma'am Ruby ha. Sa mga hindi pa po nakadikit yan mga kaibigan, kay Ma'am Ruby Rose, ayan po yung ano niya, bahay niya. Yung binaba po ni Boss Ricky, kay Ma'am Ruby Rose po yan. Pakipuntahan po natin mga kaibigan. Nagbabalik din po yan. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas mga kaibigan. Babalikan po kayo niyan. Maraming salamat sa 5 million na nakatambay. Emily the Virgin, nag-vacuum na ko guys. Maraming salamat Ma'am Emily the Virgin ha. Maraming salamat kay Ma'am Emily the Virgin sa pagpasok. Maraming salamat talaga ma'am. Malaking bagay na po yan. Sige sis M. Amping. Maraming salamat. Dan Paul Pack sa binaba mo sir. Maraming salamat Ma'am Lorena. Ayan Ma'am Ruby ha. Nadikitan ka na Ma'am Ruby. Ni Ma'am Lorena ha? Basta ay ano nyo lang po yung nyo menu yung menu dapat idikit nyo para mabalikan po kayo ni Ma'am Ruby. Work mode na po ko sir ha. Ako rani biyaan kay harang pa man tagtasa. Maraming salamat Mama Christine Makarayo, maraming salamat. Maraming salamat sa nakatambay diyan. Sa pa BG, maraming salamat ha. Ewan ko lang sir, isa. Sige ma'am, maraming salamat mama. Kay Ma'am Christine Makarayo, maraming salamat. Back to work na po. Sige ma'am, maraming salamat mama sa nyo, sa pagpasok nyo, maraming salamat. Maraming salamat po. Magtrabaho lang po kayo dyan mga kaibigan. Magano lang po ako ng isang oras, update lang po, isang oras lang po to.
Welcome po. Sabi ni Ma'am Lorena. Maraming salamat. Daming welcome ah. Dan kay Rivero Sir Paul Pax, sabi ni Food Tick Channel. Ma'am Robbie, nakadalawang saging ka na Ma'am Robbie, dalawa nang dan sa'yo. Para naman madagdagan yung saging mo dyan. Sige Ma'am Christine. No problem Ma'am Christine, maraming salamat. Nakaano na rin ako, 20 minutes pa lang ako. Ulang pa ako ng 40 minutes, parang isang oras, tagal. Pag ako magilis ang tagal ng oras. Oh, sige Mama Christine Macarayo, maraming salamat ma'am. Daraw lang dyan mama. No problem. Dili ta kaawayo na. Wala ko gaaway sa mga gwapa. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan sa pagpasok nyo. Salamat daw sa pagbaba ng bahay ni ate sa nasa harang pa kami. Salamat sa dumikit live lang ng message para mabalikan kayo. Work mode muna ako dyan. Muna kayo. Sige ma'am Christine Macarayo. Maraming salamat ma'am. Sa mga dumikit daw kay Ma'am Ruby Rose Kanyuti, maraming salamat daw. Babalikan po kayo niyan ni Ma'am Ruby Rose. Basta man nag-iwan na po kayo ng tamang bakas mga kaibigan. Babalikan po kayo niyan. Magandang dilag, puso ko'y iyong nabihag. Tama. Maraming salamat Ma'am Wing. Sa pabidyo-bidyo maraming salamat. At sa palipad maraming salamat. 30.49 pala yun. Pesos. Ayun. May dagdag na naman ako sa revenue.
Gorgeous Lady Wing, thumbs up harang. Maraming salamat kay Ma'am Lady Wing, gorgeous, sa pag-thumbs up. Maraming salamat Ma'am Wing sa suportang totoo. John sa harang, sabi ni Ma'am Wing. Maraming salamat. Pabio guys, padikit din, baka maka 2 million na. Ayan mga kaibigan, sabi ni Ma'am Gorgeous Lady Wing, pabio guys, padik din, baka maka 2 million. Naman ma'am, titignan ko kaya. Harang ako, nasa harang, Ma'am Lady Wing. Harang ka mama, nakadalawang harang na ako kay Ma'am Lady Wing. Kalating oras pa lang, kung tagal ko na, ano ba yan? Kanina pa ako, 30 minutes pa lang ako. Nako talaga to, bagal. $16. Ayun, ako nagkaplato eh. Beautiful in my eyes. Herring, sabi ni Ma'am
Gorgeous Leading. Maraming salamat, ma'am, sa suporta mo, ma'am Wing. Maraming salamat. Sa 4 na milyon na nakatambay, maraming salamat. Tagal mag-isang oras ah. Foodtech Channel nandito pa rin. Maraming salamat sa pagpasok mo. Kay DBSO. Di ba yung DPBSO, ma'am? Ano yan? Sa Maynila yan? Yung parang tanod. Si Ma'am Emily de Virgin nandito pa rin. Maraming salamat. BGBG lang ko host. Maraming salamat sa BGBG Foodtech Channel. DBS, di ba ma'am, ma'am, yung sa grupo namin, sir. Pagka alam mo kasi yung DBBSO sa Manila, yan yung parang sa mga kalsada ba, parang ganyan. Parang sa mga MMDA. DPBSO. Maraming salamat kay Gorgeous Lady Wing. Maraming salamat ha. Playing yung ma'am, Beautiful in My Eyes. Harang, mas maraming salamat sa parang harang. Tagal lang oras ko, bakit gano'n? Harang, mas maraming. Dito yung kaibigan kong pinakamaganda kong kaibigan, si Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat, Ma'am Yam Eronico, sa pasok. Saka sa parang harang, maraming salamat. MMLS o Ma'am Yam, sabi ni DBBSO Trish Channel. Maraming salamat. Maraming salamat sa pa-high five mo dyan. Kahit busy po kayo ay nakapunta po kayo sa aking LS. Maraming salamat. Sa mga pa-BG-BG dyan na nanonood, na kikinig lang, maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Kagigising lang ako. Ayay. Magbangon naman kag timpla sang chai with milk para sumigla na naman ulit yung katawan. Wala ko hiniingon na ako dire guwapa pa. Paita oy. Ano yung pinakamaganda, ma'am? Sexy mo, galing mo ka sumayaw eh. Yung ba yung kalimutan ko na yung tugtog pang disco. Daig mo pa si si Katrina. Si Ma'am Emily de Virgin, magaling sumayaw to. Si Emily. Ako din sisi, wala gwapa. Lahat dito mga grupo ko, mga maganda at mga gwapo. Ako lang yung pangit dito eh. Lahat na pumasok dito sa channel ko, mga gwapo. Si Siyam lang malakas. Grabe harang, dili pa tapos. Si Siyam, Miguel Love shout out, sabi ni Ma'am G Macarayo. Ayan, nakahabala na naman sa hawla tong mga kaibigan ko. Uy, grabe ka ngayon, di pa tapos ang harang, iniwan ko lang. Maraming salamat Ma'am Roberos Cañete sa parang, yun lang ma'am, may skip nyo, pwede na skip yan. 3 minutes lang, pwede na. Miguel Love shout out, Sis Christine and Sis Emily. Ayan. Miguel Love shout out, Sis Roberos, miss you sis. Ayan, sabi ni Ma'am Yam, meron ko. Ayan, Ma'am Roberos, miss ka na daw ni Ma'am Christine Macarayo. Paiti oy. Paiti. Ngaman paita Sabay-sabay kayong mawala, sabay-sabay kayong darating. Sabay-sabay kayo magtrabaho, tapos sabay-sabay kayo mag-break. Ayos kayo
Para din ako, may galap shoutout si Siyam ha. Lahat na papasok dito sa ano ko, sa LS ko, mga ganda ag mga gwapo. May galap shoutout si Swing, antok pa konti ha. Bango na diha ma'am yamoy, kag magtimpla og tsae kag milk para lumakas ang imong katawan. Wala yuso skip sa amo, oy, balik na ko work. Ako sige chick. Si Similing, ano, hilak man. Grabe akong ilis gabi ha. Babawi ka sir kuya ha. Oo naman, hindi naman ako ano ng mga grupo na ano, mga pangit eh. At saka mga maganda, gusto ko lahat mga gwapo, gwapa, yung mga kagrupo ko. Lami na paigda si Ricky habang kayakap si Coco ha. Sige, lami na. Uy, naka-high food ko ba sa kagwapa sir? Oo, tama yan. Basta lahat na pumasok dito, gwapa, gwapo yan. Sana all may kayakap, sabi ni Ma'am Christine. Pagdaro ko na dyan, Ma'am G, oy, makinig-kinig ka naman. Pag nakarinig ka lang may kayakap, standby ka kagad dyan. Ang trabaho ko dyan, oy. Skip ko kanina for 5 minutes, mauna pa sir mag-end kay sa harang. Ang Ilyas na kakasististing kami, sorry, sakit dyan ulo ko. Grabe, Ilyas niya, Ma'am Yam. 5 ka oras. Dami siyang singer. Host, on sa English sa kayakap, di naman buong bid ko. Nakadapa ako eh, ha. English ng kayakap, ano ba yun? Hindi ko rin alam yun eh. Sino yan matalino, mga kaibigan? Ano ba English ng ano? Kayakap? Host on sa English sa tulo. Anong tulo? Tulo kasing-kasing. Nabayanin na ano mo, Ma'am Emily. Oy, mga tulo-tulo na yan. Sistine, ako may kayakap din naman. Buong bid ko nakadapa ko eh. Sabi ni Ma'am Lidiving. Ma'am Christine Macarayo, may galap shout out. Sabi ni DPBSO. Sana all si Swing Simta LL katapat. LL ang katapat. English ng kayaka o English ng kayaka po is patadyak. Ayos ah. Tagal ko, ano pa lang ako, 38. Grabe naman tong oras na to. Bagal naman to. Nagsawa na ako sa mukha ko eh. Miguel, shout out putik, kanina pa kita shout out mga ninja ko ah. Sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Love you all, work na jud ko balik ha. Sige ma'am. Maraming salamat Ma'am Christine Macarayo. Kahit may trabaho po kayo ay nandito pa rin po kayo sa aking LS. Maraming salamat. Putik channel, may galap shout out, sabi ni Ma'am Ya, meron ko. Ay ha, miss you ma'am, di nakita natinan sa ilis mo. Nag-ilis yan kagabi si ano, si Ma'am Christine, 5 oras daw. Natulog na ako. Iwanan ko yung dalawang cellphone ko na ano. Naka-BJ, pag gising ko wala na. Mga alas, ano oras na ako nagising, mga alas 3. Tingin ko wala na. Dami ng singer. Sana walang copyright kasi ang gagaling ng mga singer niya kagabi. Sino ba yun? Kalimutan ko na yung mga singer ni Ma'am. Si Philip. King Philip ba yun? Ayan po mga kaibigan. Puntahan po natin yung LS ni LS, yung binaba ni Ma'am Weng, yung kanta niya, no? Beautiful in my eyes. Yung kaduet niya, yung ano dyan eh. Yung crush yung kaduet niya eh. Maganda yung boses. Puntahan niyo po mga kaibigan. Beautiful in my eyes. Last nagating ko Sir Ricky, Sir Phillips og nagkanta.
Sino pa yung isa? Parang nakalimutan ko na iba doon. Pipikyutuin ko yan, kaduet ko si Ricky. Ganda ng boses, ma'am eh. Parehas kayo maganda ng boses, o di tama. Hindi mo pa nakanta yung ano, yung Bahala to ba? Sige, ano ba yun? Kalimutan ko. Pakasalan ko na nga boses niya eh. Kung pwede nga lang, ma'am, no? Meron na, kuya, edit ko na lang. O, yan. Sige. Sana wala tayong ano para maano natin yan. Abangan natin yung Bahala to ba. Kanta yan ng ano, Samar. May pa-shoutout ako doon ha. Ayun. Maraming salamat. Andun ba ako, ma'am, sa shoutout, ma'am? O, ganda talaga ng boses mo, Sis Wing. Sino kaduwit mo? Magaling yung kaduwit niya, ma'am, Yam eh. Pala sila ni Ma'am Jen Lee, yung namimili silang gwapo o boses. Si Siyam, kaduit ko yung ka-forever ko ah. Kaduit niya, ma'am, yung nagtutuwad sa kanya. Yun ang kaduit niya siguro. Wow, sana all eh. Sana di na ako magising para may ka-forever na ako. Wow, wag naman ganyan. Ano pa hindi ka magising? Lagi ako may tuwad, hagi ata. Baka yun ang kaduit mo. Parang ang tagal na yan, ma'am, yung ano. Sinusubaybayan ka talaga niyan. Harang, sir. Haba, tapusin ko lang muna, sir. Ayan, mga gwapo kong kaibigan, si Sir Buholano, LLTV. Mega love shoutout sa iyo dyan, sir. Maraming salamat sa pagpasok, sir. Dito na yung kaibigan natin, si Nagwapo from City of Bohol. Ay, province of Bohol pala. Sir Buholano, LL. Yes, every upload ko andyan siya nakatantabay tutuwad. Sino kaya yan? Parang ang tagal na yan ah. Mega love shout out Buholano LL TV. LL talaga ah. Ano na ako, 44 minutes na ako. Konti na lang, 16 na lang yata to. 16 minutes. Yan. Malapit na sa katotohanan matapos. Pag ako magilis, ang tagal ang oras. Pero pag kayo magilis, ang bilis na oras. 3 oras na kayo, 2 oras. Ako, tagal-tagal ko na. Kalahating oras pa lang. Kung gusto nyo kumain dyan, may ulam pa ko dito. Manok. Hereng, maraming salamat Ma'am Weng sa parang harang. Sa mga tumambay dito sa bahay ko, maraming salamat ha.
Sa 8 milyon na nakatambay, maraming salamat. Harang, sabi ni Ma'am Wing, maraming salamat sa parang harang. 50 minutes na lang at ako'y magpaalam na ulit. Lagi lang nagpapaalam. Shoutout in sa iyo, Ma'am Miss Wing, sabi ni Sir Buholano, LLTV. Ayan. Ma'am Wing, done what's beautiful in my eyes. Tusok na rin at dikit. Ayan, sabi ni Ma'am Food Tech Channel. Sa hindi pa po, magbaba lang po kayo ng bahay dyan. So, gusto mong padikit dyan para yung mga ano natin dito, hindi pa kayo, baka hindi pa kayo nakadikit dyan. Magbaba lang po kayong bahay. Wag po kayong mahiya. Libre lang po yan. Miguel Love, shoutout, Silingan. Yan, magkasilingan kayo sa ano? Saan ba kayo? Sa Bujul. Saan ba yan? Sa Rizal, Kanumay. Parang alam ko yung mga lugar niyo, Kanumay ha. Miguel, shoutout din sa iyo, Silingan. Ayan, mga Silingan, nandito na. BG lang host, walis muna ako saglit. Sige, ma'am, no problem. Maraming salamat sa pagbisita. Maraming salamat sa 8 million na nakatambay ha. Konting oras na lang at ako'y magtapos na rin. Mga 13 minutes. Sa mga tumambay dyan, maraming salamat. Sa palipad ni Ma'am Wing, maraming salamat Ma'am Wing ha, sa palipad-lipad mo Ma'am Wing. Malaking bagay na rin po sa akin yan. Madagdag revenue ng ano, 0.45. Padikit at tamsak na lang. Salamat. Ayan po, nagbaba po ng bahay si ano, Podtik Channel. Sa hindi pa po nakadikit dyan, lablabin po natin siya. Yan po yan, si DPSO Trish Channel. Ang ating kaibigan. Bisaya rin to, Ma'am ano, Podtik Channel. Sa hindi pa po nakadikit, kay DPBSO Trish Channel. Dikitan po natin sa mga kaibigan. Gwapa din na itong kaibigan ko na to. Bisaya din ito, di ba ma'am? Bisaya ka rin? Podtik Channel. Salamat host Sir Ricky. Walang anuman po ma'am, ano? OTW Podtik. Ayan, sabi ni Gorgeous Lidiving. Ayan. Dikitan ka ni Gorgeous Lidiving. Pasukli dito. Ayan. Magdikitan po kayo, yung mga ninja yun dyan, mga legit. Magdikitan na lang po kayo dyan. Dikit na ata kami sa min. Dikit na kayo nan sa min. Pero sa ano, sa mga ninja na lang kayo magdikitan. Yung ninja yung dikit sa min. Maraming salamat ha sa 9 million na nakatambay. Siyam na milyon. Yes, bisdak sila lang sir, gwapa ako walay tapad lang entaw na. Basta ma'am, lahat na pinanganak ng Diyos sa mundo, lahat yan mga ganda at saka gwapo.
Listak. Tamsak Dancer. Asa ka sa Bisaya, Mama Putik Channel. Yan oh, marami tayong mga taga Bohol dyan. Si Ma'am Wing taga Samar. Yan si Ma'am Christine taga Mindanao. Sino pa nandyan? Ma'am Roderos taga Baguio. Ako taga ano ko ma'am, Kakapis, Aswang Dako. MLSO Boholano sa wakas tapos na. Yun, maraming salamat sa kay Ma'am G Macarayo, natapos na rin. Bitaw truth gyud na basta hinimo sa Ginoo. Yan, tama yan. Kaya wag tayong sabihin natin pa sarili. Wag, basta pinanganak tayo ng Diyos, okay lang yan. Lahat tayo gwapo, gwapa. 744 Putik DPBs o full pack. Ayan. Si Ma'am Yam Eronico ay pa-high 5. Bohol ko share. Ayan. Ayun pala yung mga Boholano eh. Si Ma'am Yam sa Kanoma yata yan. At saka si Sir Boholano. Magsilingan na siguro kayo. Simtasis, okay lang din yan. Tuwad ha. Maraming salamat Ma'am Christina. Kay Ma'am Gorgeous Living. Kay Ma'am Yam, maraming salamat. Kay Putik Channel. Kay Boholano. Kay Ma'am Roberos. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo dyan mga kaibigan. Saka kanina kay Lorena. May tumawag. Buddy, live ko buddy. Buddy Marlo, naka-live ako ah. Oh. Ito po mga kaibigan, si Buddy Marlon. Tingnan nyo po. Naka-live po. Ma'am Christine Macarayo, ito na po yung hinahanap mo, si Boss Marlon Markups. Tingnan mo muna yung mukha niya, Ma'am Christine Macarayo. Isyata niya si Boss Markups. Andun doon sa malayong lugar. Okay, taga Talibon mi Ma'am Putik Channel. Hello Sir Markup, sabi ni Ma'am Yam, meron ko. Ayan buddy, hello daw, sabi ni Ma'am Yam. Yan sa ma'am, sa malayong lugar na siya ma'am oh. Trabaho na ang akong buddy. Salamat sa mga dumikit. Dikitan ko din kayo mamaya konti para sure ball dikit na di matangtang yan. Maraming salamat sa Putik Channel. Maraming salamat ha. Ano ba di? Hindi ka makabatian na hambal mo. Salita mo hindi ko marinig. Matapos na rin ako buddy, mga 6 minutes, matapos na rin ako. Salamat sa mga dumikit. Sabi naman Putik. Ako si Boss Markups mga kaibigan, yung kaibigan ko, taga Cebu. Ano ba di? Tawag lang ako pagtapos ha. Hindi ka bati. Dan Harang. Ayan po si Boss Markups, ang aking kaibigan.
Busy lang muna ako, sir. Drive ako, sir. Sige, sige, sir. Bolano TV. Maraming salamat, sir, sa patambay-tambay. Maraming salamat sa pagpasok. Mga kaibigan, maraming salamat. Mga kaibigan, 5 minutes lang po at ako'y magpaalam na rin. Maraming salamat sa suporta nyo sa akin, mga kaibigan. Maraming salamat. Gorgeous Living. Onya na bati. Ayan, si Boss Marcos Vlog. Pumasok na po, mga kaibigan. Bye, sir. Salamat. O, sige, ma'am. Podtik Channel, DBBSO. Pupuntahan ko mamaya yung bahay mo, ha. Pipilitin kita. Kaya paano makatulong mo lang konti sa oras mo, sa WS mo. Bye, sir. Salamat. Bolano TV, pa-BGBG. Maraming salamat, sir. Ano pa? 4 minutes na lang. Salamat sa lahat. Salamat din, Podtik Channel, sa pagbisita mo sa Ilesco. Maraming salamat. Salamat kayo, Sir Ricky. Welcome, ma'am. At saka salamat din sa pagpasok mo. Mamaya, ano na lang kita, play na lang kita. Paano ko kaya mabigay sa iyo yung resibo, ma'am? Yung resibo na pinili kita, proof ba, para kung i-add mo na lang ko sa Ricky Barquilla, yung ko, yung tawag yun, Facebook ko, Ricky Barquilla, para ipasa ko na lang sa iyo doon yung resibo ba na proof na pinili kita. Salamat kayo, Sir Ricky. Ma'am Yam, musta na po, sabi ni Boss Sir Markups Vlog. Maraming salamat, ha. Ma'am Christine, Ma'am Yam. Sige, sir. Sige, ma'am. Ricky Barquilla yung account na Facebook. Sige, sir. Ma'am Wing ay nandito pa rin. Imagabi, binim mo. Binim ko. Imagabi. Sige, search kita. Imagabi. Sige, ma'am. Para maipasa ko doon yung proof na na pinili kita. Maraming salamat, ha, sa pagpasok. Ni daghan imo bisita pa en ka naka. Ganun talaga 'yun. Ano na lang ako? 3 minutes. Ako yung magpaalam ulit. Paalam ulit, ha. Sige, ma'am. Pag may mga trabaho po kayo, mga kaibigan, magtrabaho lang po kayo. Kaya magpaalam na rin ako. Maraming salamat sa pagpasok, Sir Markups, vlog. Maraming salamat. Sa 11 million, maraming salamat na nakatambay. 60 naman. Di na, buddy. Tabad na ko, 2 minutes lang ko, buddy. Maraming salamat sa pagpasok, buddy, ha. Ano ba nangyari sa mga dyan? Dali lang naman. Kung wala sang diskarte, hindi niya makakabit yun. Paputulan pa yun, Tsaka iikutin. Sa aking mga kaibigan na maraming salamat, kay sabihin mo sa supervisor dyan kung pupunta ko dyan, sabihin mo kailangan ng rescue. Maraming salamat sa aking mga kapatid na pumasok sa aking LS, kay Ma'am Podtik Channel, Miss Bing, Ma'am Lorena, DBBSO Tris Channel, Christian Macarayo, Roberts Cañete, Emilia the Virgin, Bolano TV. Maraming salamat kay Sir Markups. Maraming salamat sa inyo. Kay Ma'am Yam, meron ako. Maraming salamat sa pagpasok niya, mga kaibigan. At ako'y magpaalam na po. Maraming salamat talaga sa inyo, mga kaibigan. Sa mga tumambay-tambay dyan, maraming salamat. Ingat po tayo lahat sa panahon ngayon kasi may pandemic. Pag walang kailangan, huwag muna lumabas para di tayo madapuan ng mga virus na yan. Maraming salamat sa inyo lahat, mga kaibigan, at ako yung paalam na God bless po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo. Bye-bye.